After 2 weeks of living in New York with Jacob, naging maayos na sa amin ang lahat. Sinusulit namin ni Ethan ang bakasyon kasama ni Jacob. 2 weeks from now, uuwi na kami ng Pilipinas kasama si Ethan. 2 weeks na rin hindi lumilipat sa kondo ko sina Xander at Andrea. Ayaw muna siguro nila kaming istorbohin. Sweetheart, napaliguan ko na si Ethan. Kalalabas lang nilang mag-ama galing sa kwarto ng anak namin. Wow, pakis nga ako sa baby Ethan. Nilapitan ko si baby Ethan at hinalik-halikan sa pisngi. Ang bango naman ng baby ko, sabi ko. Umagikik lang si Ethan sa ginawa ko. Nang bitawan ko siya, tumakbo na siya sa sala at naupo sa sofa at nanood ng TV. Ako, walang kiss, ganon? Tanong naman ni Jacob. Tumingin ako sa kanya. Bakit? Amoy baby ka ba? Pabiro kong tanong. Oo naman, amoyin mo pa. Biro niya. Napahagikik na lang ako sa kanya. Ay, ewan ko sa'yo. Sabi ko. Tumunog ang doorbell. Naglakad si Jacob para buksan ang pinto. Pamilya ni Xander ang napagbuksan ni Jacob. Papa! Mama! Arabella! Sigaw ni Ethan. Tumakbo si Ethan at sinalubong sila. Binuhat naman ni Xander si Ethan at lumapit naman ako sa kanila. I miss you, little boy. Sabi ni Xander. I miss you too, Papa, and Mama Andrea and also Arabella. Madaldal na sabi ni Ethan. Hi, Mama! Bati ni Arabella sa akin. Yumuko ako at hinalikan ko si Arabella. How are you, my lovely princess? Tanong ko. I'm fine, Mama. Jacob. Sabi naman ni Xander at inilahad ang kamay. Inabot naman niyon ni Jacob. Good to see you, Xander. Nakita naming lumapit sa Arabella kay Jacob at hinila nito ang lilayan ng damit ng binata. Napatingin naman dito si Jacob. Hi po. Bati ni Arabella. Hi Arabella, how are you? Tanong ni Jacob. I'm fine, Papa. Nakangiti na saad pa ni Arabella. Nagkatinginan kaming lahat. Pero si Jacob, nakatingin lang kay Arabella. Papa? Tanong ni Jacob. You're Ethan dad and Ethan called my daddy Papa. So I will call you also Papa. Is that okay po? Tanong pa ni Arabella. Ngumiti si Jacob bago tumango kay Arabella. Arabella, let's watch TV. Sabi ni Ethan, saka hinila sa kamay ang kaibigan. Nasundan na lang namin ang tingin ng dalawang bata. Dito na kayo mag-dinner, sabi ko sa mag-asawa. Sige, tulungan na rin kitang magluto, sagot ni Andrea. Let's have some coffee in the kitchen, Xander, para matulungan din natin sila. Ani Jacob. Sure pare. Nagpunta nga kaming lahat sa kusina. Nagkukwentuhan kami habang nagluluto. So, kailan mo balak pakasalan si Catherine ha, Jacob? Tanong ni Andrea. I want to marry her here in New York, but she refused again. Ani Jacob. Pinandilatan ako ng mata ni Andrea. What? You refused again? Ano ba naman yung trip mo, Catherine? Mas gusto kong sa Pilipinas kami ikasal. Sabi ko. Kayong dalawa, you got married here? Tanong ni Jacob. Yes, 4 years ago. Ipinagbubuntis pa lang ni Catherine si Ethan. Sabi ni Xander. Tumingin si Jacob kay Andrea. Saka tumingin kay Xander. So, she's the reason why you ran away in your wedding with Catherine? Tanong ni Jacob kay Xander. Yes, sagot ni Xander. Hindi mo alam kung gaano mo nasaktan si Catherine sa pagtalikod mo sa kanya. She almost ruined her life just because of you. Puno ng galit na sabi ni Jacob. Napakunot ang noon ni Xander. Pigil naman ni Catherine at Andrea ang tawa. Pero hindi kinaya ni Andrea. Kaya napahagalpak siya ng tawa at napasama na rin ako. Nakita kong tumingin sa amin ng dalawang lalaki. Catherine, you didn't tell him yet? Tanong ni Andrea sa akin, natawa ng tawa. Umiling ako. Narinig ko ang boses ni Jacob. Tell me what? Bro, Catherine didn't love me at all. Yes, we're in a relationship for almost 1 year. But she didn't learn to love me. Sinagot niya lang ako dahil sa dad niya. At nung dumating ka na, mas lalong naging komplikado ang lahat. Paliwanag ni Xander. What do you mean? Tanong ni Jacob. She tried to ignore the feeling she had for you. She pushed you away and put all her attention to me. But she didn't know that I noticed that. I traveled abroad and then I met Andrea.
She's the secretary of Zoran. I fall for her, and like what Catherine did, I also try to ignore the feelings I had for Andrea. I asked Catherine to marry me, and she agreed. But I cannot control my heart. Sinunod ko ang puso ko, at alam kong yun din ang gusto ni Catherine. Sabi ni Xander. Napatingin sa akin si Jacob. She loved you, Jacob. Singit ni Andrea. You owe me an explanation, sweetheart. Explain it all to me later. Nakangiti na sabi sa akin ni Jacob. Uy, pangaasar ni Andrea. Tigil na Andrea, magluto na nga tayo. Naiiling na sabi ko. Nang matapos na kaming makaluto ay magkakaharap kaming kumain sa lamesa. Masarap ba ang luto ni Catherine, Jacob? Tanong ni Andrea. Yes, I can't imagine that she can cook now. Lahat naman ng bagay natututunan eh. Ayoko ring laging galing sa restaurant mga galing ang kakainin namin ni Ethan. Kaya nagpursige ako matutong magluto. Saad ko. Tumingin sa akin si Jacob. Maya-maya pa'y napatingin siya sa dalawang bata na tahimik na kumakain. Naalala ko ang mga sarili natin sa kanila. You really look like Arabella. Sabi ni Jacob sa akin. Grabing paghihirap ko sa mommy niyan nung ipinaglilihi siya. Buntis pa ako kay Isa noon. May time pa na dito natulog yan at sa tabi ko pa mismo. Sabi ko. Napahagalpak ng tawa si Andrea. Nagkamot naman ang ulo si Xander. For sure paglabas nitong pinagbubuntis ko ngayon, si Xander naman ang kamuka. Sabi ni Andrea. Tumingin kami kay Xander. She's so crazy, Catherine. She don't want me in a room. Sa guest room ako natutulog. Ngayon lang ayos yan. Mamaya ayaw na niyang makita ang mukha ko. Sabi ni Xander. Napakunot ang noo ni Jacob bago tumingin siya kay Xander. Ang alam ko, once a woman was conceiving, she's moody, having morning sickness and craving for foods. Pero yung ayaw kang makita, kasali ba yun? Tanong niya. Yes, Doc. Pabiro kong sabi. Meron pa nga yung naglilihi na gusto yung prutas na ninakaw at hindi hiningi. Naku, ingat ka. Baka sa susunod na maglihi itong si Catherine sipain ka na rin palabas ng kwarto. Sabi ni Andrea. Napangiti ako sa sinabi ni Andrea. Wala pa bang kasunod ha, Jacob? Tanong ni Xander kay Jacob. Wala pa pare. Wala? Bakit wala pa? Almost month na kayo nagsasama. I'm taking contraceptive. Singit ko sa kanilang dalawa. What? Tanong ni Andrea. Ang alam ni Jacob ay itinigil ko na yon. I'm not yet ready for a second baby. Jacob needs to marry me first. Sabi ko. Saka ko itinuon ang mga mata ko sa plato ko. Inayuna naman niyon ni Xander. Catherine was right. Nilingon niya si Jacob. So better marry her as soon as possible, bro. I will, pare. Sabi ni Jacob. By the way, Jacob, kayo pa rin ni Nika, diba? Tanong ni Andrea. Napatingin ako kay Jacob. Hinihintay ang isasagot niya. We're over 5 years ago. Casual na sagot ni Jacob. Pero ang bibig ni Andrea ay walang preno kaya humirit pa ng tanong. Ilang taon kayo ni Nika? Tanong ulit niya. Honey. Awat ni Xander sa asawa. Inirapan lang siya ni Andrea at ipinagpatuloy ang pagtatanong kay Jacob. I'm just curious kung talaga bang minahal ni Jacob ang babaeng yun. Sagot niya. Nakatingin sa akin si Jacob habang sinasagot ang tanong ni Andrea. I'm not that serious with Nika. I'll just want to have a relationship with her, just to forget the feelings I had for the woman I thought that could never be mine. Sagot ni Jacob. But you gave her a ring. Singit ko sa usapan nila. She bring me to that jewelry shop. Then she said she wanted that ring. When I refused to buy it, she cried like a child. So I bought that, just to stop her from crying out loud. Paliwanag niya. Nakatingin lang ako sa kanya. Ibinaba niya ang hawak niyang kubyertos. You don't believe me? Tanong niya. Let's finish our dinner. Mukhang inaantok na mga bata. Sabi ni Xander. Ganoon nga ang ginawa namin. Nang matapos kaming kumain, ay hindi na rin nagtagal sila Xander doon. Inaantok na rin kasi si Arabella. Binihisan ko na rin si Ethan ng pandulog. Si Jacob na ang naglinis sa kusina. Mom, when will we going to see my grandparents? Tanong sa akin ni Ethan. Hinaplos ko ang mukha ng anak ko. 1 week from now, sweetheart. They're excited to meet you. Sabi ko.
Daddy told me that we will stay in our big house. Aniya, saan pa ba kami titirang mag-ina kung hindi sa bahay ni Jacob? I'm sure na hindi papayag si Jacob na sa kondo ko kami tumira ni Ethan. Yes, sweetheart, go to sleep now. Sabi ko. Okay, Mom. Good night, Mom. Bumalik na siya sa akin. Siya namang pasok ni Jacob sa loob. Tumingin si Ethan sa kanya. And what about the good night kiss for Daddy? Tanong niya kay Ethan. Humalik naman sa kanya si Ethan. Good night, Dad. Aniya. Inayos kong higa ni Ethan sa kamarahang kinumutan. Binantayan namin siya ni Jacob hanggang sa makatulog ito. Nang makatulog ay tumayo na kami at ini-off na ang ilaw. Nauna akong pumasok sa kwarto. Nang maisara ni Jacob ay hinabol niya ako at hinapit sa bewang. Hey, why are you avoiding me again, huh? Tanong niya sa akin. Humarap ako sa kanya. Ngumiti siya sa akin nang makitang nakasimangot ako. It's about the ring I bought for Nika? Aniya. Inirapan ko lang siya. I can't accept na binilhan nga niya ng singsing ang babaeng yun. There's nothing serious about that ring, sweetheart. I bought it because she's crying there at nakakahiya sa mga taong tumitingin. Paliwanag ni Jacob. Who's the girl you're talking about that you thought you could never be yours? Nakuha mo din ba siya? Is she one of your flings? Tanong ko. Ngumiti siya ng nakakaloko. Answer me, Jacob. Sabi ko, kainis. Ngayon lang ako nakaramdam ng selos. Jacob, ano ba? Wika ko sa kanya nang hindi pa niya ako sinasagot. Bumuntong hininga siya habang nakangiti. Yes, nakuha ko siya. And she's not one of my flings. I'm serious about her. Sagot niya. Pinagsusuntok ko ang balikat niya. How dare you? You give Nika a ring tapos may iba ka pang gusto. And what about me, ha? Sigaw ko sa kanya. Hinuli niya ang mga kamay ko. I didn't love Nika. Nakipagrelasyon lang ako sa kanya para masabing may girlfriend ako. Nang pumiglas ako nang marinig ko yun. Hey, calm down. Noon lang yun bago pa tayo nagkita ulit. Pilit ko pa rin siyang itinutulak. Mabilis niya akong tinulak sa higaan namin at tumabi sa akin. Jacob, let me go. Sigaw ko sa kanya. And that woman I told you, I love her since I am 14 years old. But I know back then that she would never be mine. I tried to forget the feelings I had for her by focusing on my studies. Then my family migrated in the US. I'm happy that time because I thought I can forget the feelings I had for her. But I was wrong. Mas lalo lang akong nahulog sa kanya. I tried to push him again. Why are you telling me this, ha, Jacob? Wika ko. Because I want you to know about it. Pilit ko pa rin siyang tinutulak pero malakas siya. Ilang taon kong pinutol ang komunikasyon ko sa kanya para lang makaiwas ako. Nakipagrelasyon ako sa iba't ibang babae. But then after how many years of trying to forget that woman, I failed. Bumalik ako ng Pilipinas para subukang maging akin siya, but I'm late. My boyfriend na siya. To the point na gusto na niya akong iwasan. Sabi niya. Natigil ako sa pagpupumiglas nang maunawaan ko na ang sinasabi ni Jacob. Ginawa ko ang gusto niya because I love her so much. But then nagulat na lang ako nang bigla siyang nagpakita sa akin at sumama pa sa conference meeting ko sa Baguio. Then something happened between us. Akala ko yun ang paraan para mapasakan siya. But she refused to my proposal. Halos mawala ako sa sakit nang pumayag siyang magpakasal sa nobyo niya. Call me selfish, but I prayed na sana hindi matuloy ang kasal nila. Then God answered my prayer. Her groom didn't come and I got her pregnant. Aniya, napaawang ang bibig ko sa narinig. Tumingin ako sa mga mata niya. Catherine, you are the woman I thought that could never be mine. You are the woman that I love dearly. The woman who can turn my world upside down. You are the woman I want to spend the rest of my life. Sabi niya na punong-puno ng pagmamahal. Hinaplos ko ang pisngi niya. Kinuha niya ang kamay ko at hinalikan. I love you so much kahit noon pa. If you confessed to me 5 years ago, we're married already. I thought you don't love me so I left. Kailan mo nalaman na mahal mo ko? A month ago? Tanong niya. Pinisil ko ang ilong niya.
the day you came back from US. Kaya nga pinilit kong iwasan ka. But my heart betrayed me. I give myself to you at nabuo si Ethan. Saad ko naman. Remember the medical mission in Cotabato? Tanong niya. Tumango ako. Yung araw na nalaman mo ang tungkol kay Ethan? Sabi ko. I want to propose to you that day, but I canceled it because of what happened. You can propose anytime, Dr. Zamora. But make sure that it was unforgettable. Nakangiti kong sabi. Ginawaran niya ako ng halik sa labi na tinugon ko naman ng buong puso. Ginawa kong una ng kanang braso niya. Tumagilid siya at niyakap ako. Ikinulong niya ako sa mga bisig niya. Let's just sleep, sweetheart. Aniya. Good night, sabi ko. Good night, my queen. Malambing niyang sabi. Saka ko kinintalan ng halik sa labi. Sumiksik ako sa kanya saka pumikit. I cannot live without him anymore. I promise to love him until my last breath. Mahal na mahal ko si Jacob at patutunayan ko yon sa kanya. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.